Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayon ay magluluto tayo ng basic na egg drop soup na may snow peas at quail eggs. At ito yung kumpletong listahan ng mga ingredients na gagamitin natin kasama ang sukat ng bawat isa. Napakadali lang at mabilis lang lutuin itong dish na to, kaya mag-umpisa na tayo. Maglalagay lang tayo ng chicken broth sa isang cooking pot. Papakuluan lang natin ito. At habang hinihintay natin kumulo, pagsasamahin lang natin yung tubig at yung cornstarch. At pagkatapos ay hahaluin lang natin itong mabuti. Gagamitin natin ito mamaya. Makakatulong ito para magpathicken o magpalapot dito sa ating sabaw. At dahil kumukulo na itong ating chicken broth, kukuha lang ako ng isang perasong itlog. At pagkatapos ay kakrak lang natin itong itlog at ilalagay natin dito sa ating cooking pot. Hahaluin natin kaagad ito. Dapat ma-distribute natin kaagad yung itlog nang sa ganun ay hindi ito mamuo. Pagkatapos ay ilalagay na natin dito yung kaninang cornstarch mixture. Hahaluin lang natin ito. At dahil basic recipe lang ito, asin lang ang ilalagay ko. Pero pwede kayo maglagay dito ng ginger powder, ng ground black pepper, ng sesame oil o kung ano pang mga seasonings ang gusto ninyo. Ilagay na din natin dito yung nilagang itlog ng pugo. At isunod na natin yung snow peas. Although basic itong ating egg drop soup recipe, nilalagay ko itong extra na dalawang ingredients na to para nakakabusog naman itong sabaw. Pero kung gusto ninyong sabaw lang, feel free na wag nang ilagay itong itlog ng pugo at yung snow peas. Haluin lang natin ito at ilagay na natin yung dahon ng sibuyas. Ituloy lang natin ang paghalo dito. Sa puntong ito, ready na itong ating basic na egg drop soup. Ililipat lang natin ito sa isang serving bowl at iserve na natin. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at paki-like na rin itong ating video kung nagustuhan niyo ito. Ito na ang ating basic egg drop soup with snow peas and quail eggs. Tara! Kain na tayo!